Hello guys, welcome na naman sa isang unboxing. So mag-unbox tayo itong bagong cellphone na naman to. So medyo na-curious ako sa brand niya. Nakita ko sa Lazada, Hyundai ang brand niya. So gumagawa rin pala sila ng cellphone ng Hyundai, no? So parang hindi ang kotse yan. Medyo na-surprise ako nung nakita ko yung box niya. Is maganda yung box niya. Saka yung ano niya, oh. Talagang may logo ng Hyundai, pati yung dito sa likod ay yung box niya ay Hyundai HD Porto yung natin, tas Full HD 6.55, yan ang ano niya is 6.55 HD IPS high cleared LCD, 6.55 HD IPS daw siya, tas front cam niya is 5MP, tas 8MP yung back niya, RAM 2GB, ROM 32GB. Okay yung box niya, no? Inisip ko nga baka parang mga Chinese lang na baka puting box lang tas laman lang ano, pero mukhang legit na Hyundai naman siguro ang ano nito. So tingnan na natin yung box niya. Unbox na natin to. Ayan. So yan yung box niya. Maganda yung box niya, oh. Ayan, una natin box. Ito yung cellphone natin. Medyo mamaya na yan. Tingnan natin kung ano pa yung laman niya sa box. So nasa ilalim ng isang karton. So meron siyang charger. Malit ng charger niya, no? So 1,000 mala yung ano, so medyo mabago lang to. Pero ang ganda yung ano niya, maliit lang. Tapos surprisingly, ano siya, USB Type-C. Type-C. Oh. Sa ganitong presyo na 2,700. Okay, USB Type-C. Tapos meron pa siyang earphones. So ang earphones niya is Type-C rin. Type-C yung earphones niya. So baka wala siyang 3.5mm jack. Naka Type-C yung earphones niya. Tapos meron siya ditong jelly case. Jelly case. Oh, okay naman yan. Saka medyo yan, okay naman yung ano niya. Clear case. Jelly na clear case. Tapos meron siya dito sa ilalim. Meron pa siyang ano, tempered glass. Tempered glass. At ito na yung mga manual niya. Tas warranty card. So okay, no? Okay yung laman niya, no? Presyo 2,700 doon. USB Type-C. May earphones, may isang earphones, may charger, may jelly case, may tempered glass. Tignan natin yung cellphone. Ito yung cellphone na. Ito yung Hyundai. Ayun siya. Yan. Hyundai HD4. Ayun siya, no? Ganda niya, no? Plastic siya. Bakit meron siya ditong parang ano, parang mukha siyang metal pero plastic lang to. May bitaw yung ano ko na focus, no? Ayun siya, HD4. Meron pa siya ditong SIM ejector tool. Yun pala, may kasama pa pala siyang ano, ito yung SIM ejector tool niya. Sabi ko ba't parang wala. So tingnan natin yung ano niya. Ito yung sa mga itop niya is meron siyang ano dito. Ito yung SIM tray. Tingnan natin kung ilan ang ano niya. So ano siya, hybrid SIM. Hybrid SIM tray siya. 4 na camera, pero dun nabasa ko doon sa chat ng ano sa ano, ang sabi nila design lang daw tong 4. Isa lang daw talaga yung camera nito. So design lang din. Pero regardless okay lang. Tapos parang ang napansin ko lang dito sa likod niya is mukhang wala siyang fingerprint, no? Dito ang kanyang ano, volume rocker. Tapos ito yung power button niya na merong pang ano siguro para hindi masyado lumubog. Tapos sa ilalim andun yung kanyang speaker grills. Tapos ito na USB Type-C niya. So wala nga siyang ano, no, 3.5mm, no. Wala siyang 3.5mm jack. Kasi ito yung microphone niya. Hindi na yung microphone niya. Tapos Type-C. Tapos ito yung speaker niya. So wala siyang microphone jack. Type-C na talaga siya, no? So parang premium siya, no? Tapos alisin na natin itong plastic. Okay, ayun na, ang tapansin natin siya, meron siyang punch hole siya. Ganito siya, sa may gilid lang, no? Tapos, tanggal din natin itong ano ito. Napansin ito itong plastic sa may camera niya. Ayan. Tapos meron pa siya ditong plastic, no? Meron pa siya ditong plastic. Ayun, kala ko pa man din sa ano niya.
So yung itsura niya. So white yung pinili ko, no. Hindi ko alam kung white ba yung pinili ko po. O parang black. Mali yata ang color itong nabigay sa akin. Pero okay naman. Maganda naman yung white. Ayun siya. Hmm. 6.55 inch. So buksan na rin natin siya. Hyundai. Wala siyang boot sounds. Oh, wala siyang setup. So, siguro maganda ang pag ganito na naka-setup na kagad siya. Maganda siguro pang reformat siya. Ang ganda ng ano niya, oh. Wallpaper niya siya, no? Meron siyang ano. Yung punchhole na nakatutok sa mata ng ano, parrot, blue parrot. Bluebird. So, maganda naman siya, oh. Ganda siya. Okay. So far mukhang okay naman. First impression lang, natitingnan natin siya. Wala naman siya masyadong mga bloatware. Or wala na siyang ano. So meron na siya dito parang face unlock. So usually unreliable naman yan. Madaling ano yan. Hindi siya masyadong secure pagka yung ganyan lang. So kasi wala siyang fingerprint scanner. So alternative mo lang siguro is face unlock. So ang ganda sa kanya is wala siya masyadong bloatware. Sa kanya screen niya is maganda naman siya. Actually maganda naman yung screen niya. Saka malaki. So tingnan natin kung anong ano siya, no? Kung anong Android model niya. Tingnan natin sa about phone. Yun nga lang, Android 6 pa nga lang siya. Android Marshmallow. Tapos ang Android, pero ang Android security patch level niya is nasa June 8, 2020. MediaTek MT6580 siya, 1.30 GHz. So quad-core naman siya. Mali 400 MP. So lumang-luma na nga rin talaga siya. Pang Android Marshmallow. So HD4, Hyundai, unknown. Yung board niya is unknown, MT65. Tapos yung screen size niya is 5.40 inches na yung lumalabas dito. Tapos screen resolution is 720 by 1600 pixels. 320 dpi. Total RAM 2 GB. So Android 6 siya. APRI 123. Bootloader yan. Kasi iba yung mga ano niya. Battery niya is good. Accelerometer nga lang, wala siyang proximeter, tapos meron lang siyang light. YouTube okay naman. Medyo mabagal kasi medyo malayo yung ano niya, medyo mahina yung signal kasi nandito sa kabilang kwarto. So medyo mabagal yung internet din. Pero okay naman siya. Pagka nagpo-browse is okay naman siya. So mag-aan lang tayo ng ano. Bottom dollar by deep right. Saan kayo ko na nakita? Sa sandwich bar. Ano ko? Nicole. Forever ba? Wala. Wala? Wala naman, ganyan ka naman palagi kasi. Ako na naman. Grabe yung sabayan kasi gagawin ko siya parang medyo malaki. So yun guys, na yung sounds niya. Mukhang pwede naman siya. Where is me? Pwede naman siya. Asan na na? So yun guys, yung speaker niya is medyo okay naman. Medyo naka-full volume yung kanina, no? Medyo tunog pa maganda. Medyo di masyado maganda yung ano niya, speaker niya, pero at least medyo malakas. Tapos medyo tunog lata siya to, pero at least malakas siya. So okay naman siya sa ganitong price. So okay na rin siya. Tapos yung ano niya is yung ang viewing niya nga is hanggang 720p nga lang din siya. Pero okay naman siya, malinaw naman siya, maganda naman siya. So mukhang okay naman siya, no? So siguro tingnan natin kung installan pa natin ang Bluetooth, no? So okay naman siya. Meron siyang mga basic lang, wala siyang masyadong mga kung ano-ano. Nabili ko pa nga ito sa ano yung nag-sale sa Lazada na 2,780 lang. So kaya ko siya binili, no. Tapos kakaiba yung brand niya, Hyundai. So para okay naman siya. Pwede na siya sa price niya. No, very
modern looking, no. Medyo maraming nga lang para maging mura is talaga ano. Pero ang maganda sa ano gusto ko sa USB Type-C na siya. 2,700 pesos tapos Type-C na siya, no. Yung nga lang is wala ka na lang din ano, no. Wala siyang headphone jack, no. So meron naman siyang kasama headset na USB Type-C nga lang din. So okay na rin yan. Pwede na siya sa price niya, no. So tingnan natin kung ano mga pwede sa kanya. So nag-install pa tayo ng ibang mga mga apps niya. Ayun sa camera niya is mga basic na settings lang talaga, no. So wala siya masyadong ibang mga ayun sa camera niya. So medyo lumang-luma pa talaga siya. Meron siyang panorama, no. Meron siyang live photo, meron siyang normal mode, tapos meron siyang multi-angle mode. So basic lang yung mga nasa camera settings niya, no? Wala siya masyadong kung ano-ano mga special effects, yung mga lumang pa rin, yung mga sa kasi nga Android lang siya, Android 6 pa lang siya. Mga basic function na ng camera niya is ayan. Medyo may parang lag siya, no? May parang lag siya. So pagka nag-focus siya is may tunog, yung tunog, yun din sa auto-focus ng yun, ng camera. Tapos may parang lag yung niya, medyo laggy. Pagka nagbibigay siya, ang laki, no? Full screen. Medyo parang lag lang siya, no? Yung parang katulad ng issue dati talaga, no? Medyo parang siya, medyo lag. So kaya talaga sa tagang price niya. So pagka nag-autofocus siya is may tunog. So may ginawa ko yung niya. Okay naman, para sa akin okay naman yung so ganitong presyo hindi ako maasa na na sobrang magandang camera. Okay naman, maganda yung parang nakapansin ko sa yun, maganda yung function, tapos parang modern look na ito. Type-C pa siya, no? Sa price niya, hindi ko na-expect ng Type-C. Tapos okay naman yan. Tapos yung likod niya is, hindi siya fingerprint magnet, so okay naman siya. Sa ganitong price is okay na siya. Ito, 700. So yun guys, na yun lang muna, no? Isa ngayon, yun lang muna, unboxing sa konting, first impression lang muna. So, test ko muna siya ng maigi, tapos panibagong video tungkol doon, no, siguro, no, maglalabas ng panibagong video. So like and subscribe lang muna kayo, so abangan nyo. Tingnan natin kung pwede pa yung mga Mobile Legends dito kung may mga ibang games natin. Siguro sa susunod na video na lang yun, no. So yun guys, no, sa tingin ko okay naman siya, so maganda naman siya, no. So kung parang pang browsing lang, no, so daily lang is okay naman siya. Siguro sa next video na lang yung nung so full in-depth natin, o kung yan may ibang games, kung may mga games, kung pang mga compatible games na so para sa tingin ko medyo mabababa na lang talaga kasi masyadong matagal na rin yung masyadong luma na yung processor niya. So try natin kung ano yung mga games na pwede sa kanya, kung pa. Pero siguro online class, mga Zoom, classroom, pwede siguro to. Yung camera niya is pwede naman, basta chatting ko is parang pagka maliwanag siguro okay naman. So guys, no, please like and subscribe kung lalo na kung interested pa kayo na na i-review natin parang full review nito. Kung mga apps na particular na gusto niyo malaman kung gumagana dito sa cellphone na to, no. So para i-test natin, so para sa next review natin is matest ko. So yun guys, no, thank you for watching.